yun mga sir ma'am, maraming salamat sa inyong panonood. Hopefully, may naitulong ako sa inyo. At kung kayo bago sa channel na to, maaari kayong mag-subscribe at pakiclick na rin notification bell sa baba para lagi kayong updated sa aking mga video uploads. Paano mga sir ma'am? Till next time!